Okay, nakakita na ba kayo guys ng year 2017 10 piso by metallic coins na kapag yung binaliktad yung kanyang year eh nakabaliktad sa kanyang reverse para siyang naging English series na coins, ano? Tapusin ang video para mapanood po ninyo. Hi guys, welcome back to my channel Galimi Online. Bago natin ipakita yung 10 piso na aking sinasabi na rare 2017, unahin muna natin itong mga pinakita ng ating mga subscribers. Itong una kay Esther Jan de la Peña. Sabi niya, good day po, ask ko lang itong 5 piso 2013 BSP coin ko. Puti po ang kulay niya. 5 piso na puti ang kulay. Ayan. Kung hindi pa kayo pamilyar dito sa mga nag-iiba ang kulay ng mga barya, no? Ang tawag po dito sa mga ganitong coin, kung hindi ito nalinisan, pakicheck mo, baka nalinisan ito eh. Kasi pag nasobrahan ng linis itong mga 5 piso BSP series coin, talaga mamumuti yan. Pero kung hindi naman po, ang tawag po dyan ay yung mga tone coin, you know, mga tone coin, mga error coin po yan. Kaya dapat alam nyo rin po. At kung gusto niyo po makasiguro na yun nga po ay tone coin, ano, kung mo lang linisan ang bahagi at kapag hindi nagbago ang kulay ay tone coin nga yan. Sunod kay Jonel Alaan, PTPA 1 piso, ano siya, error o human error? Baka kaiba tong kanyang 1 piso BSP series coin, ano? Tingnan nyo guys. Ayan yung Ubers, medyo hindi mo na makilala. Sa reverse naman ganoon din, ano. Para sa akin lang guys, ito yung mga na-damage na ito eh. Parang ganito yung mga nagiging itsura ng pera kapag nalaglag sa kalsada at ilang ulit na nasagasaan, ano, kaya nagkaganyan. Damage po yan. Sumunod itong 5 piso. Aha. Kanino ba ito? Kay Samson Lazaro. Ayan, shoutout sa inyong mga nagsishare, no. Yung kanya naman 5 piso guys, kung titignan nyo ay parang nagkaroon ng striking dito sa my left side, no? Na damage na siya eh. Titignan mo naman. Ito kasi pag picture, iba rin pag personal. Ito sa kanyang reverse. Ay, ito. Damage coin ito. Kasi sa reverse, pumukol eh, no? Kaya bumukol kasi dito sa reverse. Eh, parang naipit siya sa isang machine, ano? Human error ito or man-made error ito. Maaaring sinadya or nalaglag sa machine kaya nagkaganyan. Damage na po ito. Ayan, so titignan nyo pong mabuti ang inyong mga hinihinalang mga error coins. At syempre yung ating common sense, pag gumana yan at nakilatis mo ng gusto, mahalata mo naman eh, kapag natural na natural. Kung mechanical, so pagkakagawa, ano, sa palimbagan, iba kasi yung lalabas na error doon. At may mga specific error na, di ba? Ito naman kay Bilirina, no? Yung kanyang 1 piso NGC. Kapag ganito naman, ang mga error ko, parang may mga crack, di ba? So, die crack error ito, legit error din itong kanyang 1 piso. Nakikita nyo naman, may mga crack-crack siya, no? At kagandahan lang dito, yung level ng crack niya, marami. Kaya dalasan kasi, iilan lang, no? Ayan, sir, may mga crack, ano tawag dito, pwede mo rin na magamit sa mga YouTube mo, sir. Ayan, ito at natin ang na-content. At ang iyong coin ay die crack error nga yan. Ayan, at atin ni-replyan, salamat sa pag-share. At dun po sa mga gusto rin mag-share sa mga makapanood, lalong-lalo na yung mga bago abay. Kung gusto nyo maitampok natin yan dito sa ating channel, pakishare sa Kalimi Online Facebook page. At make sure guys na yung mga unique, no? Rogelio Gile. Rogelio Gile o Gile, no? Tanong ko lang kung error coins ito, sir. Tingnan natin. At lahat po kayo ay welcome dito. Republika ng Pilipinas, 10 piso, 2015 by Metallic. 10 piso. Wala naman akong nakikita dito sa kanyang Ubers. Ubers ng kanyang 2015
Pero sa reverse, ayun guys, nasa may side, meron lang palang bahagya, no? So common error lang itong 10 piso mo. Pero okay na rin yan, pwede rin itago. Tayo naman na may magdi-decision niya kung gusto natin i-collect yung mga ganyang klase, mga aero coins. Tapos yung sumunod, yung 1 piso, NGC ito, no? Ayan, so tingnan natin. Parang may napansin ako dito sa may number 1. Ayun o, kita nyo guys. Para nagkaroon ng mga, yun na nga, no, mga extra metal doon sa number 1. At itong mga gantong error ay mga debris error din ito eh. Yung mga, naalala nyo, di ba, yung mga sumusobrang metal-metal dyan sa mga surface ng barya ay mga debris error po yan. So okay din ito, itong NGC mo, no, at ngayon lang din ako nakakita nito. Pero hindi talaga siyang major error. Sumunod kay Ronald Alvarez Kalunuran. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Yung kanyang 10 piso. Pansinin nyo, no? Maiksing videos lang ito eh. Ulitin natin. Ayan. So, ayan yung Ubers. Ubers sa 2017. Tingnan nyo. Pag binaliktad, yung year na 1993 nandun na sa taas. Para naging English series na siya eh. Yung mga old coins, ganyan eh. Pero hindi naman dapat yan sa BSP. Kasi dapat yung magkatapat yan, yung 2017 at yung 1993. Pag binaliktad mo, eh dapat magkatapat po yun. So, napaka-rare po ng kanyang barya. Hindi naman po pwedeng dayain yun. Kasi yung nasa labas na yung tawag ito, yung pinaka-metallic part niya, eh, di ba? Hindi mo naman magagalaw yun eh. Kasi doon nakalagay yung mga date, di ba? Ito yung normal na 2017 na ating hawak. Ganyan siya, no? 2017, pag binaliktad mo yan, yung 1993, magkatapat po yun. Pero yung kanyang 2017, yun na nga, baliktaran yung date. So, masasabi nating rare yun. At taswerte mo, meron kang hawak niyan. At sa tingin ko, kung ayan ay ibibenta mo, ay pwede mo ng presyohan yan. Lalong-lalo na sa international. Siguro kahit ay mga ganyan, siguro kahit 5,000, pwede mo yan, no, sa international. Pero dito sa atin, hindi naman makukuha ng ganun kalaki yan. Pero sigurado, meron ang presyo yan at depende sa'yo kung paano mo, kung saan ka magsisimula doon sa inyong magiging bidding, no, kasi magkakatawaran pa kayo dyan. Diba? Let's say, sabihin natin, oh, sige, bilhin mo to 2,000. O di, magtawaran na kayo. Ayan, so ganyan na lang ating content guys. Abangan yung susunod. God bless po.